So yo, what's up sa inyo lahat. Ngayon galing ako sa isang shop kasama yung utol ko. Kalahin nyo meron palang battery si Manny Pacman. Grabe, ngayon ko lang natanto na pati pa naman battery sinakot mo na, pero okay lang. So ngayon wala pa naman akong idea kung okay tong battery ni Manny Pacman kasi Xtreme to. So ayan, try natin siyang buksan bago natin siya ikabit dun sa motor natin kay Sting. So ayan ito, Xtreme YTXBL-BS. Yan. So ayan yung battery po. So hindi ko alam kung gaano pa ganda ang itatagal nitong battery na to, pero kaya pa rin natin subukan siya. So yun, pero bilib talaga ako Manny, the best ka, pati battery sinama muna. Sayang talaga guys. So, testing na natin, baklasin yung motor natin at kabit natin itong Xtreme motorcycle battery. So ito na nga, umpisa na natin para magpa-close. So yun na nga, bubuksan na natin si Manny Pacman. Kaya nga natin sa loob. Yun na nga, ito na. Yun o. Suwak. Siya. Diba? Suwak siya. Natin si Manny Pacman. Napaklas natin, napaklas na antique. Hanggang dito na lang, tapos yung pagkakabit ko sa battery ko, so okay na siya. Kaya ito yung punas na lang